lang Pilipino. Ano lang Pilipino. Kasama doon, ang may translation nito, hindi ko lang nakuha at dahil sa kulang sa panahon, may translation si Rinaldo Duque. Napakaganda yon sa librong yon. Then meron din translation si Cheryl Tabag. Na sa palagay ko, kapantay ng ganda yung Kerry Duque. Alright. So, HMD, nasa website yan. Ano yung pan, Ariel? Basi? Basi and Dalim. Basi and Dalim. Basi at Tula. Basi and Dalim. Pwede yung buksan yan sa, sa website. Maraming tula ron. Nakatatlo yata ko ron eh. Yun, ita-translate nila sa Pilipino. At gagawing libro. So, siguro ito, mga lalabas ito, parallel text, Ilocano, on the opposite page, Tagalog. Ganyan. Ang tulang ito, ang pamagat, tidapantinit at dan itidaga. Ang talampakan ng araw ay nasa lupa na. Nagparit na babaeng tilamis titanem. Kesip ngat dagiti kawaw mata. Tilangi kaslaruki ngawan mumpot na. Apaglayagan dagiti bapur titidigra. Amin, amin. Ulimat, hasta nagdinur nga gaya na ya, talintun nagdinukma. Dagiti barokong napnuwi ti kita. Agngar-ngariyet dagiti panga. Amin, amin. Nalingag ko timunagang sa itidaya. Kas natangkan nga awang iti panakaparnuay, panakaukum. Dagiti na sila paramay. Ikes di masabay ti dagay dating da. At datime kanadagam iti angin. Denggam dagiti kanalbong amang riba kalibantay. Amang yalis kadakwada. Ang muk day tang bilit. At isorti asupri kinapoy. Titam tilubong. Sang kapilit lang na sangit. Luas ang katagtad. Makita kitan ti maysa. Apan nakadardal ken panakapagnuay. When isuday tuyen ti pangrugyan ken pagibusan. At datima kitiangi nagkunkuna. Gumawon kayon. Tidapan ti init. At dami ti daga. Salamat po.